So ganito kaganda rin mga idol ha, itong lugar nila dito sa Barangay Kadayunan ha, papuntang Pagaturbis ha. Wow. Good morning mga idol ha, mga kapartner, mga kachikamates ha, mga classmates, mga tunuto, mga kapatidnis ha. Maayong buntag ha, maayong buntag sa tanan. So wow na wow ha. So as of now mga idol ha, Baryo, malo kami siya po parepek. Dito na naman to di mag-joyriding ha. Balak ni inailampawi na mag-picnic, yes ha. So kung makikita natin ngayon mga idol ha, nandito tayo sa Lake Lanao. Wow, mashallah ha. So ngayong umaga mga idol ha, dito tayo ha, dito tayo mag-picnic. Wow, ang sarap maligo. Sarap maligo dito siguro. Wow na wow talaga to. So yun. So update lang mga idol ha, mga kapartner ha. Andito na tayo ha, naka-park. Wow. So this is a very nice very nice iwan. So dyan muna kayo mga idol ha. Update ko lang kayo maya maya ha, kung anong magiging resulta. Wow. So magkape-kape ka muna. Nabubulol ako. Magkape muna kayo dyan mga idol ha. Bili lang ng mga pandesal, apang o ano pa. So tara. So ito na mga idol ha. Wow, napakaganda ng ating Lake Lanao. Wow, mashallah ha. Oh, dito tayo ngayon sa Barangay Pagator ha, Kadayunan, Balindong, Lanao del Sur. Sobrang ganda ng kanilang lugar. Yes, so wow. Para siyang ano ha? Super Malaburakay. Hindi. So grabe. Kinta-kinta natin dito lahat mga idol ha. Yan yung tinatawag nilang Mount Gurayon ha, yung hindi pa nakakaalam kung saan ang Mount Gurayon, andito lang pala mga idol. At saka sa may banda dito, yan yung tinatawag nilang Mount Bantayaw ha. Isa rin yan sa pinakamagandang tanawin dito sa lugar ng Balindong ha. Ang daming pumupunta dyan ng mga turista ha, mga turista. Wow, mashallah. Wow, mayroon din pala silang ano to, fish landing ba to mga idol ha? Oh. Grabe. So ganito ngayon ha. Ang dami ng pagbabago dito sa lugar natin sa Balindong. Mashallah. Ayun, idol ko to'y inailang pawi. Adilo di pa paripe. Kaya mumukang ano, tish wallah. Mashallah, nagrabid na eh. Auto up si sini bro masih inailang bawi miya ko kanu naga mapya. So yun na nga mga partner ha, yan yung banda dyan, yan yung tinatawag nilang Sleeping Beauty ha. Napakagandang bulubundukin ha. Kung makikita natin mga idol, para din siyang ano, Sleeping Beauty yan parang nagbablog yung ano natin. Yan, wow. Kitang-kita natin yung sinag ng araw ha. Grabe. The best talaga dito mga idol ha. Wow na wow. Ito pala ha, mayroon din silang mga ano dito ha, quarry ha, ng mga peted. Ano ba yung English ng peted sand ha. To. Wow, mashallah ha. Grabe. So anyway, dyan muna kayo mga idol ha. Update lang. So, dito ang mga partner ha. Ito hahanda na tayo ha. Bala ko na pinaulo doon ha. Alam niyo kung ano yung pinaulo. Basta kayo nang bahala ha. Alamin niyo kung ano yung pinaulo. Maliligo tayo ngayon. Grabe. So, ingit kayo dyan ha. Grabe. Woo!
So what's up ha? Tara! So tara na't makiligo ngayon ha. Wow na wow! Yes! Dito mga partner, ready na tayo ha. Ready na ha. Grabe. So tara! Bye-bye! Shoo! So ito na mga idol ha, mga partner. Wow, ano? Koto yang kita bitirumbang. Sutiswal lang. Grabe. So dito na yung the best na mga partner. Iya ko kanong dagya mapi. Kaya mumukangan. Ay doon ko to siran. Naditira di pa pa yung mga watakan. Sutiswal lang. Grabe siya na yung kuhan. Tampaw ko to di pa pareping. Oh masyaallah. Ay daw. Miya ka tingo-tingo. Oh grabe. Wow, ano din na ilang pa grabe din bisi ko pa katusan sutiswal lang. Oh, yoy. Grabe. Oto aking mga partner, di pa ang masa sedap. Yan na ayaw pa nga kuwasan na pitibarangan ng mga milutikan. Idol, puwerang pa sa mga katulong. Ando? Ate uy, ka mga katulong. Ako ka dulu. Ako na sinilas kayo ni uli. Aduh lang uy. Di tanong makatu, sari partner. Grabe ka man namin ang kondisyon. Ay. So, sa ano lagi mga idol ha? Pigo kami ada. Tanda si Wayusan. Bye-bye. So, gitu kay mga partner ha. Mga idol ha. Katatapos lang natin mag picnic. Hindi mag-swimming. So, ito na ha. Pauwi na tayo sa ating lugar. Ay, nari. Anto na yung meswa? Mapin? Mapin? Ano pa inala? Namaling kami yun. Oto agad mo ito mga pagaritan. Wow, masyaallah. So yan na lugar na siya na tito mo the best na pakisurong akarkan. Wadom na mga ilaw ron. So ganito kaganda rin mga idol ha. Itong lugar nila dito sa Barangay Kadayunan ha. Papuntang Pagatorbis ha. Grabe pala ha. Pati mga ano ba yung tawag dyan? Mga palay ha. Dito sa gilid ng kalsada. Wow, masyaallah. Yan, dami nilang mga product. Ano ba yung tawag nila dito? Basta yun na yun. So, yan, yung sinabi ko kanina, ayan yung Mount Bantayaw. At dito naman, yan yung Mount Gurayon. Wow, masyaallah mga partner So anyway atay ayaki ay idol miya kapepep na kawidin hawla wala quwata illa idol wadum na kaya mga pidi kabila saya sutis wala kaya mamukangan diras kanwa di ipagtor lagi nga kuan namin nanagyo kapag update namin sa kanobo namo kita kami so ito na mga idol dito na di mag Tora, di sa mga di pupasyo sa ganang lugar rin sa Kadayunan. Oh, masyaallah. Unap na yung mano ka Umano ka ba kasan? Nga malakayarga. Idol. Patay kaya idol inumi-numi ano sa stick. Partner. Mata na kailangan na Jessica. Gitu ada malam ya victim tano setis wala na mata na mga soki so sudah siya makailay sa kupaya wow masyaallah kakaiba itong papaya na to yellow na yellow green wow masyaallah kata mabuo kuanira si sa Bantugawato Barangay Bantugawato Barangay Bipat. Napakaganda ako to. Welcome to I Love Bantugawato with papaya. Masyaallah. Hawla wala quwata illa. Nagrabi puno tama piawale ka lagi duwaro. Ande. Namatang. Ataya penuh material recovery facility rasi sa Barangay Bantugawato. Talagang nyakal inilinis mabugi ang either perasi gyamo ta barangay chairman ni rasi siya minula. Congrats. Wow, masyaallah. Aminula mapapenuh. Hawla.
Idol, nakotop ng mga guwapuron, otosiran. Nakatepan. Gikapi agi mga partner, agi nga bara kuan, poblasyon na Balindong. Adong pa nakuha niran. Di pa kapanguan sa basura. Mali nga may. May line nyo. Lilimpi wag yang dar pa iran si. Oh, masyaallah. Dito din ni matoko, titagumpia agi nga lugar Balindong, Wato Balindong, Giya kay mga suki ilala si isa kuan. Kadayunan papasok ito sa Kadayunan Balindong Lanao del Sur. So wow wow na wow, out of no idol di sila nimbelay. So miyelay niyo na kay mga partner Kataya adum na di si dindedegang sa mga mga tindiran ng mga ito. Wow. Katayapan, adum na pagagagisi ang mga ilaw. Grabe dip sa riman to mabuo pa na nabuo sa mga ilaw iman to. Kataya, la hawla wala quwwata illa. Masyaallah, Kataya si Randen. Mamahata din mamaya sa suman. Aduh. Okay. Din na paan man iman to, malagid buguso sa mga lilima na de. Oo, sa gisa pa pikuro din. Da. Agya, namin ni bulog. Nagyuto kay mga partner, Kota Municipality of Balindong, agya nga ako matano sa isa ko singaya. Nagi pinaka the best municipality mabusag nga Lanao del Sur. Isa mabuhi na di pangan dagaging utamayor tano si Honorable Benjamin Imbagala. Masalaw yung utaway siya si Idris Manalukod. So gyud na manira na titudong mapaya siya mabuhi nga Balindong District Hospital. Koto gyud na didisusan na gyud ni municipality kuan Balindong gyud na tennis court. Ay way bus. Pilipat ang nagyuto ang mga suki. So ito na nga mga partner nakalimutan ko, papunta pala tayo muna ng Pagayawan, Barangay Pagayawan. So i-guide ko muna kayo, tour guide ko muna kayo. So yan ito yung tinatawag nilang Barangay Tumarumpong Pabanda dyan, yan yung Barangay Malaig. May ding. So papasok tayo dito sa Barangay Malaig part siguro to ng Tumarumpong. So ito yung papasok papuntang Pagayawan, mga idol. Kami di ko siyang pera. Ay mamaya na. Dabasan mga pan. May ado siya bigiri. Nagyuto mga soke. Do. Sundan mo sa Pagayawan, mashallah. Nain update namin sa kanubo, Kataya di tanod ni mag-joyriding. Kaya mamagangano, kataya, wow, mashallah, So, tada! So, sige. Sa ano din, bye-bye!